Hi, magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. This is Mama Jan. Welcome to my outdoor kitchen. So today, gagawa po tayo ng menudo. Tara, let's cook. So unahin natin ibabad ang pork and pork liver sa toyo at kalamansi. And then pakukulaan natin ng una ang pork kasi mas matigas yan. Gayatin na natin ng garlic, onion, tomatoes, diced carrots, diced potatoes, and 1 small can of garbanzos. Ito yung pinaka secret ingredients ng Batanggenyos. Half can of liver spread. Yan po. So ito na naman ang ating mga ingredients. After nating pakuluan, ayan, medyo wala nang sabaw ang ating pork. Okay lang yan. Ilalagay na natin yung pork liver. Ito pong pork liver na to, mas madali siyang lumambot kaysa sa pork lang. Remember, yung garbanzos, tinatanggalan yan ng balat, 'di ba? Okay, so start na po tayo. Piniprito ko po sa menudo, piniprito ko po ang potato. Okay, so pagka-prito ng potato, dyan ka na mag-start mag-gisa, same pan po para hindi sayang sa hugasin at nandun na yung lasa ng potato sa mantika. Okay, so gisa po tayo ng garlic. And then after niyang gisahin, tomato and onion. Same thing po, lagi na lang pag magigisa kayo, kinakailangan linggisin natin yung tatlong ingredients na yan para mas kumatas yung lasa sa ating pagkain, sa ating ulam na ginagawa o niluluto. So, ito pong menudo na to, marunong na po ako magmenudo, kaso nga lang nadagdag sa kaalaman ko, yung nakita ko na ginagawa ni tatay, nilalagyan niya ng liver spread. Sa totoo lang po, napakasarap. Ito po yung masasabi kong simot sarap na menudo pag gumagawa po ako ng menudo sa bahay ng ganito. So, nandyan na yung tomato, lilinggisin ko na yan. Tignan nyo, yan yung linggis. Mash yata yan sa English, mashed. Okay. Hindi nyo pagsisisihan dahil maririnig nyo yung mga anak nyo na sasabihin at ang asawa nyo, ang sarap, hashtag ang sarap. 'Di ba? Ayan. So, inilagay na natin yung carrots. Pagkatapos, ihalo-halo nyo lang sila, including the potato. Yan, halo-halo. And, sa punto na yan, bali ang ginagawa ko, naglalagay ako ng konting salt. Ayan, may salt na, di ba? Tapos, halo ulit, halo-halo. And then, ilalagay ko na yung pork na pinakuluan natin. And pork and liver na pinakuluan. Ayan, oh, ang ganda na ng color niya, di ba? Sobrang nakakatuwang tignan kapag iba-iba yung kulay na nasa ulam, ano. And yan na yung secret ingredients nga natin. Nilalagyan namin ng liver spread. Gusto ko sanang 1 can, kaso nga lang gusto yan ni Papa Leo sa pandesal or anong tawag mo doon sa square na tasty. Yan. Nagbago tayo ng hindi ko kasi nakita na medyo dadami pala siya. So, at that time, inilagay ko na yung red bell pepper. Okay. And of course, naglagay tayo ng kalahating pork cubes para medyo makatulong sa dagdag lasa. Okay. Hindi na tayo masyadong gumamit ng salt kasi may toyo na tayo at may pork cubes na. Okay? So, halo. And then, itong ulam, ayun, merong munang dumudukot. Pag maputi ang kamay si Papa Leo po yan. O kaya si Bianca. O kaya si Kuya Jenard. Tumikim yan. Diba? Hindi pa tapos eh. Pero okay lang yon, sarap na siya. Since meron tayong garbanzos, bonggang-bongga tayo ngayon kasi parang feeling ko halos kumpleto yung ating nakumpleto natin ang ating ingredients. And then nakita pa ni Papa Leo na meron kaming hotdog sa freezer. Hinabol ko po siya. So pinritos-pritos ko muna bago ko inad ulit dyan sa menudo. So yan lang po.
'Diba? Tapos na po yan. Ang nakakatuwang isipin po, madali lang naman po talagang magluto. Kaso lang, ang pinakamahirap yung pag tinatamad ka. Pero pag naiisip mo para sa pamilya mo, bakit hindi mo gagawin? Okay, so iyan na po. Tapos na po yan. So with that, I hope magluto po kayo for your family. God bless us all and happy cooking!